Oh. Hello mga ka-dragon! Baha na dito sa amin. Ayan ang ating red dragon. Nabaha na. Daming marites oh. Marites sa baha. Oh, naka-live kayo mga marites. Live na live. Baha na dito sa amin. Ayun oh, baha oh. Ayun, ang baha. Tignan nyo guys yung aming plaza. Ang aming barangay, baha na. Allah. Hay mga draw na Pasyalan natin yung bukid ba? Pasyalan natin yung bukid ba? Hay! Maiwan! Samtukin kita dyan, makita mo. Galit niya, maligo ako. Pasyalan daw natin guys yung ano, yung bukid namin isa dito. Naglalag, sorry. Nayanod daw yung kubo. Oo, Tibax, baha na sa inyo. Hanggang baywang na yung tubig. Oh, sila skanda, sila tambaw. Yung sa kalsada ko. Ay! Lakas oh! Oh. Naka-live po yan. Naanod na ang mga basura. Brown out na naman dito sa amin, mga ka-dragon. Ayun guys, ang ating bukid. Oh, puro tubig na. Buti na lang guys, mayroon pa kaming signal. Pero brown out na sa amin. Brown out nila dito sa ano, baryo ng so, dalawin natin yung ano, yung saka ni Maduna. Yung sinaka nila ay sa anong nakaraan. Siya naman ngayon ang nagsaka. Mukhang malas yung ano mo, yung hindi mo tsamba ng tag-araw. Pero hindi pa yan kasi ano naman na siya, buhay na. Wag lang yung katatanim lang. Talagang maanod yun. Kumbaga nakakapit na yung ugat niya sa ano, lupa. Non-stop kasi yung tubig kanina. Mula umaga hanggang ano, paggabi pa naman. Nakakatakot pag ganitong paggabi. Wow! Oh my goodness. Para ng ilog. Dagat. Kamusta kayo yung aming maisandoan? Naku, pagbalik na siguro wala na talaga yung kubo. Ay, talaga naman iyak na talaga ako. Punta po kami doon sa ano, sa isa naming bukid. Dalawin namin dito sa may likod kung naanod na yung aming palay. Ayan, sa mga ano, binabagyo ngayon, mag-iingat po kayong lahat. Oh my God, ang lalim.
Kila Auntie Pasing po is, ano na, bahang-baha na. Ay, nakakatakot. Wala. Wala na yung palay namin talaga. Wala. Ito, kawawa na. Huwag na dyan, hindi na kami magpunta dyan. Daw, dito ka? Uwe, andyan pa rin naman yan. Makaiga lang yan. Magtayo pakainin mo para magtayo. Wala namang banlik dyan. Ingat kayong lahat dyan. Thank you po, Ma'am Trinidad. Ayan, kayo rin po, mag-iingat. Ingat din pa kayo, Ma'am Presel. Ayan, thank you so much po. Sana, may signal po din kami. Diba? Putik naman! Ano ba? Pag nabagsak ko lang yung sulpong ko, kitam. Take care, everyone. Sabi ni Sir Nathan. Thank you so much. Ayan, balik na po kami sa amin. Baka tumaas pa yung tubig. Nakakatakot lang guys, pag gabi na. Hindi pa rin tumitigil yung ulan. Kakumpi, layos met tinditan. Ingat mga ka-DFL. Yan, thank you, kakumpi. Sana okay pa mga tanim sa farm. Kakapanood ko lang kanina. Sana po. Yan, makikita natin bukas kung pasyalan namin bukas kung nandun pa yung kubo. Pero wala tayong magawa kung naanod na. Talagang ganyan ang buhay. Bigtas lang kasi yun eh. Okay lang po ang ating mga senior. Sila tipasing sila yung medyo binaha. Yung kilanti ligaya hindi naman po sila binaha. No? Lalim doon, kuya? Ba't nakada? Ha? Oh, katakot. Grabe, tuloy doon. Ang lakas eh. Kabuong eh. Makakachinilas ni Papa yung pag... Hala. Kumahal pa naman yung chinilas na yan. Paggalitan ka niya dyan. Ay, yun yan. Lanyan yun eh. Wala na eh. Bahala ka dyan. Hindi naglutang? Matigas yan. Matigas. Nayanad yung chinilas guys. Kamahal pa naman yung chinilas. Paggalitan ka ng chinilas si Papa yun. Lagot ka. Nayanad yung chinilas si Papa oh. Iwan ng ako. Lagot ka. Nilang dito na. Nilang. Suot niya nga. Gingayi. Kaano-ano kasi. Lalim-lalim yan oh. Yung ka lang ngayon. Kanon, ka lang lango yun. Lakas guys, grabe. Hello po sa... Sir? Hello po kay Sir Rolando Pascasio. Yan, ingat kayo mga kapatid. Grabe yun, lakas ng tubig. Meron na yan. Ayun, hindi mo nakikita yung yung palay.
Passion Fruit Girls. Watching from Vienna, Austria. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Pangalan nun? Sorry, hindi ko nabasa. Tignan mo daw, baka bigla magtaas yung tubig daan. Palayan po yan. Itong nakikita nyo pong ano na to, mga tubig na yan, puro palay po yan. Umapaw yung tubig doon sa may... Isa na yung ano, yung sinaka na Ate John kasi may area pa kami dito sa kabila na to, sa may mangga. Yan, yung, yung dating pinagbahayan namin nung ano, mga bata pa kami. Diyan kasi kami dati tumira eh, binabaha kami. Kaya lumipat kami doon sa may ano, medyo mataas. Hala, yung mga palay nag-yanod na yun. Ingat po kayo. DFL, watching from Taytay Rizal. Ayan. Good vibes. Tigil ka naman. Guy, huwag ka nang... Yung kahit kay Kuya Dandan, Rab. Kahit yung kay Kuya Dandan. Ah? Na bahay yun. Ako naabot yata daw. Yung buka dyan dito. Kanina? Yung kay kuya. Kuya Dan? Ba't may bukit na sila? Yan o. Yan ang kabilang na. Abot niya yata. Malalim na yun. Lalo yung nakabara daw yung mga bayog dyan o. Ito ang kanila yung mga grabe ng kinuha dyan. Sinong kuha? Naiiwi pa nila yun? Yan. Mga baboy? Wala daw, kain na naman doon dyan. Dito na yata malakas. Ito. Dahil silang madali. Red. Bala ko pa naman guys, dyan magpatayo ng bahay. Upa yung bahay, hindi na niparay. Kaya lang hindi pala talaga kaya magpatayo ng bahay din eh. Abay, mabaha ka talaga Ganda-ganda pa naman sana ng ating view dyan. Thank you po, Sir Saudi Di Pedro. Si Egay naman eh, si Kuya Egay naman eh. Ang lakas-lakas mo eh. Kakain, chinilas. Ito dyan. Yan pa yung bago yung ano mo, yung wala mo. Palipad sana tayo ng drone guys, kaya lang ano, hindi kaya. Umuulan pa. Lakas ang tubig. Shout out po kay Papa Toto Flores from Las Piñas. Saang lugar yan? Dito po yan sa Mindoro, sa may Panglayan. Ano?
Baha na da, malalim? Kita sa palay ko. Gimpayanod ni Maduna yung chinilas mo. Nayanod. Dito. Sabi magalit eh. Kabuhang kasi dito siya oh. Nayanod yung isa. Ha? Wala na yun Hindi nga eh. naglutang. Abulin nga niya sana, hindi naglutang. Kaya sabi ko, mamahalin pa man yun. 260. 260. Opo, daanan po yan. Ito. Yan, yung diretsyo na to, daanan yan. Papunta doon sa mga katutubo. Dito kami dumadaan kapag pupunta kaming sa Lapay. Uwi na tayo guys, baka gabihin na tayo. Medyo humina na din yung ulan. Sana tumigil na siya. Ayan. Pasyalan natin guys sila Antipasing. Tingnan natin kung anong lagay ng Antipasing. Ngayon na naman binaha dito sa ating lugar. Oh. May kuryente na? May kuryente na? May kuryente na? May kuryente na? Sana all. Lakas pa ng tubig dito sa atin. Ay no, baha na doon. Punta nga natin sila Antipasing. Magpagitna yun. Guys, tinan nyo yung ating plaza oh. Oh, baha. Sa ano lang? Sa may kusina? Kusina. Oo, yung mga ano dyan oh, baga pababa. Ganun. Galing dito sa taas. Yan siyang Teligaya, oh. Ano yan, te? Baha na sa'yo?
na sa inyo, ante? O, naka-live ka na. Baha na sa bahay mo? Kapag po. Hindi natin antipasig. Ay, baha na. Hindi tayo makatawid. Baha. Bakit Charles masama ka pa? Alam mo, umaambon. Ayun na guys, ang bahay ni Auntie Paseng. Oh, yun ang bahay niyo, boy. Lalim. Hindi ako makatawid dun guys. At ako'y may ano. Pwedeng mabaha. Mabasa. Ayun oh. Bitawan. Pero buti na lang ano na din. Humigil na ang ulan. Ganun na kalalim doon. Ito naman, alam mo umaambon. Inaisa okay sila doon guys. Hindi yan sila mababa, mataas doon sa area nila. Sinadya talaga nilang pataasan yan kasi ano. Ha? Lalim pa din? Hindi makatawid. Ayoko magtawid at ano. Nakakaragalit si Papa sa Nandito tingin. kami oh. Sabi niya, "Kabuena san?" Dito. Palitan ko daw guys yung santo. Lalay. Lalay. Araw tang panigaro. Sa amin guys, kusina lang inaabot. So, ayan na guys. Magbabay na tayo. Oh, magbabay na. Antero na naman yung binili mo. Ang painit na naman yung binili mo ah. Ha? Si? Papa? Saan magpunta si Papa? Magpunta sa ano siguro? Saan kayo? Saan kayo? Doon lang sa tulay siguro. Tignan daw ni Papa guys yung ano. Yung... Tupis. Ano? Ano da? Dapat yan, sarado talaga yan. Walang barangay, wala nakaulinan. Tsaka nababa na rin. Mababa na kasi oh. Nakalagay kami ng tubig. Madaas na dito. Hindi ganong malalim. Kasi ano na eh, diretsyon eh, doon. Problema man nila kung hindi sila magtaas ng pistil na doon. Baka yung dikir napasok na yan eh. Yung dikir ho. Malalim na. Tandaan niya. Malalim din sa lugar. Malalim na din sa lugar nila na yan. Yung tubig dyan ah. Ayun oh, yung alulod kami ng barangay sa kami nagapunta. Kalakas-lakas yung alulod na yan oh. Yung sabi na yun ni Mama dati, hindi naman nila ginawan ng paraan. Wala nga, dapat yun mayroon alulod, di ba? Sa amin nagabagsak yung tubig niya. Kawawa ang barangay hulo ah. Hanggat hindi nila padiran yan. Dito, sa may gilid. Hindi mo. Yung uwang lang kayo na ng... Ah, doon nagadaan? Oo. Doon nakadaan. Eh, kulong na yan ang bakod eh. Yan nakadaan kapasok kaya tigil. Sana kung
Kahit malalim na ito, makalabas siya. Ay, bago lang magkamtak yan, pag wala ng ulan. Nabidyoan. Nabidyohan ka, Andre. Lagot ka. Ano yan? Naka-live yan. Hindi na yun madelete. Oh. Mamaya, oh, sige. Magbabay ka na nga. Parang ayoko pa kasi. Bye guys. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Ayan. Nag-iingat kayo sa bagyo.